Ano yung natutuhan natin kanina? Mga sound effects? Natatandaan niyo? Oh, paano yung una mo natutuhan? Ano pa? Iwanan mo yung uwak. Uwak, paano? Wow, ano pa, Sofia? Yung hangin! Natatandaan mo, Noel, yes? Pero alam niyo mga bata, kahit na anong ordinaryong bagay sa loob ng bahay, pwede nating magawang paraan para magkaroon ng tunog o sound effects. Alam niyo ba yon? Kagaya halimbawa nito, wala namang kahulugan, parang kaprasong pero pag ginamit mo itong... Lagare! Yes. Pero itong papakita ko sa inyo kakaiba ito. Magbabasag tayo, pero wala naman tayong babasagin. Kailangan natin ng isang ganito. Alright. Ano to? Glass. Alright. Sino sa inyo may coin? Ako. Akin na. Ay, may pera. Wala na ba? Wala na po. Teka, ito. Ano ba ito? Plastic bag. Plastic. Babasagin natin ang boteng ito. Na wala naman tayong babasagin. Okay, manood kayo Lagyan natin ng dialogue. Huwag ka lalapit. Hindi, huwag ka lalapit. Babasagin ko to sa ulo mo. Alright, subukan natin. Dialogue. Huwag ka lalapit! Papasagin ko to sa ulo mo! Ha! Mali! Okay, subukan natin. Huwag ka lalapit, look! Babasagin ko sa ulo mo! Ha! Okay ba? Opo! Bago yung bruha. Ito yung bruha. Kasi nung araw, may mga batang pumunta sa studio. Nung araw, usong-uso yung drama na Si Matal! May bruha doon. Tapos, sabi ng bata, nasa na ho yung mahiwagang kawa? Tapos sabi ko, wala kaming mahiwagang kawa. Kasi ang imagination niya, doon sa sound effects na napapanood niya, meron talaga malaking-malaking kawa sa studio. Pero wala. At sabi ko, ito lamang ang aming mahiwagang kawa. Ano ito? Baso po! Baso na may tubig. Alright, subukan natin. At narito yung straw. Ayan Colorful straw. The colorful straw. At ito lamang yung tunog yan. Galing! Okay. Sinong iihip nung Iihip nung Ito po. Ikaw naman, ha? Sige, Sophia. Dadaan-daanin mo lang, Huwag mo lalakasan, Yun. Tapos, lagyan natin ng music para maganda. Ang music niya ay... Sino gagawa ng music? Kayong dalawa. Okay. Music, and go! Aking mahiwagang kawa! Meron pang isa akong papakita sa inyo. Oo. Tahimik, ha? Buo yung tunog. Sino Sino yun? Sabihin mo, pupunta ako sa pinto. Pupunta ako sa pinto. Nakakarinig ka ng... Ako po gagawin. Di ba? Ano yung tunog ng malaking pintong bahay na? Ganito yung tunog. Hello! Oo. Nakakatakot. Kasama ko yung doorknob. Ito talaga. Di ba? Parang... Pag hindi mo nakikita, parang totoo, di ba? Pag bumikit ka po, ramdam na ramdam mo. Yun, Gagawin natin Galing mamaya. Lagyan natin ng hangin. Paano yung hangin? Ano pang pwede nating ilagay? Pagka gano'n ng anong nasa... Crow. May crow? Alam mo? Pero dapat malayo yung crop. May buwan ba? May buwan? Opo. Ano nakikita natin sa buwan na nakasiluet? Ano Bilog nakasiluet? na bilog. Bilog na bilog. Tapos merong... Ayoko na. Pero wala naman, sound lang, di ba? Opo. You wanna try it again? Yes! Subukan natin, ha? Ikaw, halika dito ka. Lalakad ka, ha? Bibilangan mo yung lakad, ha? Tapos yung crow. Sino? Ako. Ikaw, papalayo, ha? Sino yung alulong ng aso? Uy, galing ni Hana. Yeah! Galing!
Subukan natin mga bata ha. Subukan natin ha. Yung footsteps. Ako na lang magbubukas ng pinto ha. Iba. Okay, ready na. Iba. Magsisimula tayo sa music ha. Iba. Sige po. Sino yan? Papasok ako sa pinto. Wala namang tao. Sino yung humihipo sa leg ko? Enjoy ba? Enjoy ba? Oo, sayo mo. Ganun pala yung Ay, ngayon naman, lilipad na tayo. Kukuha na tayo ng kabayo. Yay! Sino marunong mag... Ang galing mo ha! talent yan eh. May talent talaga siya. Isa pa ulit na. 1, 2, 3, and... Yun! Alright, ano meron ako dito? Ay, uy, nakikita nyo to? Ano ba to, ha? Ano to? Diaryo po. Diyan lang ha, pero nakita mo ha, naputol-putol. Ito kasi, ito yung tatapakan ng kabayo mamaya eh. Grass. O tingnan natin ha. At dahil meron na tayong grass, nasaan tayo? Nasa kubaw ba tayo nito? Nasa gubat. Nasa gubat. Sa gubat may... May ibon. May ibon. Yun! Kaya mo, kaya mo? Okay. No, horse. Yun, okay. Ayan, naglalakad. Tapos yung kabayo, siyempre. Wow! Alright. At ang gagamitin natin ay ito. Tapos lumalakad sa Gubat. Gubat. nasa gubat na tayo. Ano pangalan ng kabayo? Si Puti? Puti. Puti, ha? Si Puti. Palilipad natin. Alam mo bang ginagamit para lumipad yung si Puti? Parang ginaganon. Para pati kasi. Yeah, so tapos pag mabilis na, bababa na siya. And, gets? Okay po. Ready? Ready na ba kayo? O sige, gagawin na natin ha. Sino po pwedeng gumawa ng ganito? Sino? Ako po. Ikaw. Halika. Dapat malapit ka sa ano para... Okay, dito ka ha. Alright, dito ka. Halika. Isang araw sa kagubatan. Napakadawag sa kagubatang ito. Lilipad tayo, Puti. Ya, ha. Ya, lipad, Puti, lipad! Ayun, nakikita ko na ang kaharian at ang ilalim ng kagubatan na yan. Bababa tayo, Puti! Dahan-dahan, Puti! Konti na lang, Puti! Dahan-dahan! Ha! Narito na tayo, Puti! Yumayanig ang lupa! Puti! Yumayanig ang lupa! Lilindol! Paano? Ganda yung tanong mo. Lalagyan natin ang mga bagay na kagaya nito. Lalagyan natin ang mga bagay kagaya nito. Lalagyan natin ang mga bagay na katulad nito. At yayanig ang kapaligiran. Alright? Susubukan natin. Eto na. Galing. Ready? Yayanig ang lupa. At natapos na ang pagyanig. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ang galing-galing ninyo mga bata.